May mga lugar na hindi lamang hinuhubog ng hangin, kundi ng mga kamay. Mga kamay na sanay sa paghahabi, paghila ng lambat, paglilinis ng isda at iba pa. Sa Santiago Island, ang pamumuhay ay hindi nakasalalay sa iisang hanap buhay lamang. Ito ay isinalin o minana, ipinagpapatuloy at higit sa lahat, inaalagaan. Dito, ang kabuhayan ay hindi lang trabaho, kundi pagkakakilanlan. At isa sa mga unang makikita sa isla ay ang mga produktong hinubog ng dahon ng buri. Sa isla ring ito, patuloy na nabubuhay ang mga tradisyong hinubog ng kamay at oras. Kilala kasi ang isla sa mga produktong gawa sa buri, gaya na lamang ng mga bag. At kahit na maliit na isla lamang ang Santiago, mayroon namang isang pangalang nakikilala. Ito si Nanay Susan, isa sa mga artisan na gumagawa ng buri bags. Sa mga magulang namin, mga ganito kasi ang mother ko dati ay talagang ito na yung hanap buhay niya. Tapos nagbabayan siya, nagbibiyahe din po sa ibang lugar. Nagdadala ng mga bags. Po, halos lahat po dito ng mga nanay, yan po yung ginagawa. Estudyante habang nag-aantay, dala-dala din nila yung ginagawa nilang mga bag. Ayun, nakakagawa po sila. Siguro mga elementary po ako, gumagawa po ako noon. Yung banig, kasi wala pang bag noon. Yung banig, siguro inaabot ng matagal dahil siyempre nag-aaral pa lang. Nagagalit na yung mother ko noon, halos sunugin na yung banig ko dahil matagal na. Matapos ganun. May mga taniman dito ng mga buri, kasi yung mga buri na puno, tumutubo siyang pusa. Tapos, ewan ko bakit ganun na yun na lang kasi yung kagisnan namin na ginagawa ng mga matatanda. Matagal na, kaya parang kultura ba na natuloy-tuloy na. Sa bawat hibla, may kwento ng tiyaga. Sa bawat buhol, may kasamang pangarap. Hindi ito natutunan sa paaralan. Ito ay natutunan sa loob ng tahanan. Habang nakaupo sa sahig, habang nagkukwentuhan ng mga nanay, habang tahimik na pinagmamasdan ng galaw ng kanilang kamay, at hanggang sa maipasa itong muli sa kanilang mga anak. Ang paghahabi ng buri sa Santiago Island ay hindi lamang paraan para kumita. Isa rin itong paraan upang mapanatiling buhay ang kultura. Matagal na po, nagmula nung bata ako, marunong na po akong gumawa. Para din sa amin po ang pagtuturo nila, para ganito, paglaki namin, marunong na kami, may hanap buhay na din. Ito, pag nakabenta po, may pangbili ng ulam, may pangbili ng kailangan po sa bahay. Sa tulong ng mga programa ng lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno, mas nabibigyan ng lakas ng loob ang mga artisan na ipagpatuloy ang kanilang sinimulan. Sa tulong ng LGU Bulinaw at saka ng Dole, parang kasi inawardan ako ng Dole. Tapos yun, parang inano na nila ako na talaga minotivate na talaga marami po kaming seminars na binadaluhan. Nag-seminar kami, training, mga ganon. Hanggang sa naano lang Dole na i-ano sa Kabuhayan Award. Nakilala ako ganon, parang overwhelming talaga na umangat yung ng buri. Kasi kumbaga sa naikalat ba sa buong bansa and sa abroad yung buri na buri bag na galing dito sa isla. Ay masaya sir kasi para yung mga new generation matutunan din nila ganun para kahit na tuloy-tuloy pa rin yung paggawa ng buri. Natuwan-tuwa po kaming mga taga-isla sir kasi nagkakaroon po kami ng hanap buhay na regular. Nakakatulong po sa baon ng mga anak nila, kakatulong sa mga mister nila. Kaya masaya po para maipamahagi po yung kultura sa mga bata pa. Proud din ako dito sa trabaho namin kasi ayun nga, may hanap buhay na. Maraming humahanga sa gawa namin. Masaya po kasi po napupuri yung gawa namin. Ang mga likhang dati ay ibinebenta lamang sa mga kalapit na bayan, ngayon ay umaabot na sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging sa ibayong dagat.
Isang tahimik na patunay na ang talento ng mga taga-isla ay may puwang sa mas malawak na mundo. At habang ang ilan ay abala sa paghahabi ng buri, ang iba naman ay araw-araw na nakikipagsapalaran sa alon ng karagatan. Kung may hiblang bumubuo ng mga bag at iba pang produkto, may lambat namang humuhuli ng pag-asa. Sa Santiago Island, ang pangingisda ay hindi lamang hanap buhay. Ito ay isa ring pamana. May mga mangingisdang natutong humawak ng sagwan at kontrolin ang balsa bago pa man natutong magsulat. Dito kasi, mas kabisado ang galaw, daloy at alon ng karagatan kaysa sa oras. Gaya na lamang ni Tatay Lauro, 62 taong gulang, na mula pagkabata ay natutunan na ang pangingisda gamit lamang ang balsa. Mula nung pinanganak ako, dito na ako lumaki. Mula nung grade 4 pa ako, naglalambat na ako. Gamit ko yung balsa, ganun. Dahil lang hanap buhay ng magulang ko, dito talaga sa dagat. Diyan kami lumaki. Ganon din ang buhay na kinamulatan ni Tatay Samson sa isla. Ayon sa kanya, sa hirap ng buhay, ang pangingisda ang kanilang inaasahan para maitawid ang araw-araw na buhay. Mula nung elementary grade pa, nagsimula na. Hanggang sa high school, ganun din. Tuloy-tuloy yon. Kapag papasok ako sa school, 3 times a week lang na nagsisisid naman ako kasi estudyante ako. Siyempre, sa hirap ng buhay, yung father ko, bayansil naman siya, yung mga kasama naming mangingisda. Kapag bababa na sila para magsisid na, Petromax ang ginagamit pala noon, hindi katulad ngayon ng flashlight. Fish gun ang gamit at saka Petromax. Pero ito man ang pangunahing hanap buhay ng ilan sa isla, hindi rin naman palaging sagana ang kanilang huli. May mga araw na marami, may mga araw na kaunti o sapat lang na pag-ulam, at may mga araw na halos wala. Kung minsan naman napapagod, minsan magpahinga ng kunti, gano'n. Kung kaya ng katawan punta sa dagat, talagang pupunta ka. Dahil sa wala kang inaasahan na tutulong sa'yo, talagang punta ka talaga. Dapat matiyaga ka sa paglalambat, pangingisda. Noon, gabi, pero nung medyo may edad na ako, araw na lang. Kung minsan, 3 araw sa isang linggo. Kung minsan, meron din, 500. Kung minsan, 200. Ganyan ang hanap buhay sa dagat. Ay, hindi ko dapat itigil dahil diyan kami nabubuhay. Yan ang kabuhayan namin, kaya hanggang ngayon, nangingisda pa rin ako. Ganun pa man, nananatili silang matatag dahil para sa kanila, ang dagat ay hindi kaaway. Ito ay kabiyak ng buhay. Mahalaga ang isla na ito kasi dito ako pinanganak mismo. Pangalawa, dito rin ako natuto na naghanap buhay sa pangingisda. Pangatlo, nakita ko na parang madaling maghanap buhay dito kumpara sa mga ibang lugar na kung hindi nakatapos at walang anumang diploma na maipapakita, hindi ka nila tatanggapin. Pero dito, simple lang. Hindi ko iiwan itong lugar ko. Dito ako lumaki, talagang dito ang kasayahan ko. Kung dito ako pinanganak, dito rin ako mamamatay. Isang paalala na ang dagat kapag inalagaan ay patuloy na magbibigay. At magbago man ang daloy ng alon, patuloy pa rin sila sa pagyakap sa hanap buhay na kanilang nakagisnan. Mula rin sa dagat nagmumula ang isa sa mga pinagmamalaki ng Santiago Island,
ang mga danggit. Ngunit kumpara sa karaniwang danggit na ating nabibili sa palengke, ang danggit ng Santiago Island, mas banayad ang alat at mas pino ang lasa. Maaga pa lamang, abala na sila sa paglilinis o pagpalig ng mga huli na isda gaya ng barangon. Dito, ang mga isda ay tinitimplahan ng asin at masinsinang pinapatuyo sa ilalim ng araw. Para kay Ate Gingging, hindi madali ang trabahong ito. Mga madaling araw po minsan mga 5, 4, ganyan. Kaya nag-start na kami ng mga 7. 2 taon na din po. Experience lang, tinitingnan lang po namin dati. Tapos habang tumatagal, syempre po, bumibilis din po yung pagpapalig namin. Pag sobrang marami po, doon po kami nagpapalig po. Sa pagkuha pa lamang po talaga ng barangan na danggit, talagang mahirap kasi yung iba nilalambat. Tapos sa pagdadaing po, talagang maproseso po kasi binoboneless po yun. Tsaka mahirap din po na matinik kasi talagang masakit. Kaya yung proseso niya talagang, kumbaga, hindi dapat yung bilis-bilisan, ganun. Pero sa bawat piraso ng pinalig, may kasamang pag-asa na may maihahain sa hapag. May pambaon sa paaralan, may pambayad sa kuryente, at may pangtaguyod sa pamilya. Dagdag kita pambaon ng mga anak namin. 10 piso po yung per kilo. 2.5 hours po, sapat na po yun hanggang magbilad po ng napalig namin. Masaya naman po. Tsaka wala rin gagawin pag umaga. Maganda po rin po kasi yung sa danggit kasi dito sa Bulinaw po, marami pong mga isdang barangan na tinatawag nila. At saka po, ito talaga po yung livelihood ng mga taga-isla. Ito yung parang araw-araw na kumikita ang mga taga-isla po. Dahil kilala nga ang pagdadanggit sa isla, taong 2013 nang mabuo ang asosasyong kung tawagin ay SISWAB o Santiago Island Siyaki Workers of Bulinaw. Isang asosasyong nagpapatibay sa kabuhayan ng pagdadanggit. Asosasyon po siya. Nagsimula po kami noong 2013 po. Ito po ay mga miyembro na galing po sa Porpis. Kami po ay isa sa mga beneficiary po. At nagbuo po kami ng asosasyon sa Bulinaw para sa ganoon mayroon kaming pagkakitaan po. Dahil sagana ang isla sa isdang barangon, bawat bahay ay makikitaan ng mga nakabilad na danggit, gaya na lamang sa barangay Guyodon. Yung bones po niya, pwede po siya ibilad tapos gilingin, magiging powder, ginagawa pong fish cracker. And then po yung pait niya, pwedeng ginamuser, tapos yung iba ginagawang pataba. Tapos yung maliit na danggit, ginagawang bagoong din po. Yung tinatawag naming padas. Kaya sa danggit po, walang tapon. Lahat po, karamihan, nagagamit po namin. Karamihan po sa isla. Dito po talaga nanggagaling ang danggit po. Isang palatandaan na maliit man itong isda, napapakinabangan naman ito ng buong komunidad. At kapag humupa ang tubig dagat, unti-unting lumilitaw ang isa pang hiwaga ng Santiago Island. Isang puting buhanginan na tila bigla na lang sumusulpot sa gitna ng karagatan. Ang sandbar na makikita sa Barangay Diwi. $15 years na po yung sandbar namin na ito. Noon po, puro damuhan po ito. Berding-berde ng mga damo. Kaya lang po, inalis namin. Mga 4 inch siguro yung kakapal nito, yung mga damo nito, sir. Kaya lang sa tiyaga namin, nalis din lahat. Nawala yung mga damo. Kasi po, nagkaka-income din ito. Nung pagbahal na araw po, kumikita ito ng hanggang 40,000 yung kinita nito. Kaya po nagawa kami ng CR na para sa mga tao. Ang atraksyong ito
mararating sa pamamagitan ng balsa sa tulong ng mga lokal na sanay na sa pagkontrol ng galaw ng alon. Sa gitna ng dagat, may sandaling parang humihinto ang mundo. Wala kasing pader, bubong o naglalakihang mga gusali rito. Tanging langit, dagat at buhangin. Pero hindi rin naging madali ang naranasang dilubyo ng sandbar na ito dahil sa malalakas na alon ng dagat na dulot ng bagyo. Ang ilan sa mga itinayong maliliit na kubo ay nasira. Nung bagyong Imong po, nung 2009 po ay nakagawa kami ng 15 pong cottage. Kaya nga lang po yung inilipad ng bagyong Imong. At saka pagkatapos naman gumawa na naman kami ng 10, yun, nilipad na naman po ng uwan. Ngayon na naman po, gumawa na naman kami dahil ang alam namin, maraming nagpupunta na rin dito na mga turista, madam, at saka yung nagkaka-income din pag walang bagyo talaga. Kaya naisip namin yung mga ginawa namin, bakal na po, hindi na po lahat kawayan. Gayunpaman, hindi sumuko ang mga residente na muling mapanumbalik ang ganda at sigla ng sandbar. Sa halip, inayos nila ito at pinalitan ng mga dating kawayan ng mas matibay na mga materyales. Siyempre po mahalaga dahil nga yung dinadayo po ng mga turista, kahit yung mga taga rito po, taga Guyudan, yung taga Santiago Island, lahat po pumupunta dito. Nagbablog pa yung mga iba. Ito po talaga yung parang tourist spot na ito eh. Minimaintain namin, sir. Binabudgetan namin sa barangay. 95,000 yung ibinabudget namin. Kaya lang po nagkukulang din. Inaanyayahan ko pong kayong lahat, yung mga taga-ibang barangay, mga bayan, na magpunta dito para makita nyo naman yung magandang view ng sandbar namin. Dito, mas napapatunayan na ang Santiago Island ay hindi lamang isla ng tanawin. Ito ay isla ng mga kamay na patuloy na lumilikha, ng mga paa na patuloy na tumatahak sa buhanginan at mga pusong patuloy na nananalig at nagtitiwala. Ang Santiago Island ay hindi lamang isang isla. Ito ay tahanan na hinubog ng alon ng dagat at mga residenteng patuloy na nangangarap. Tahanang marunong umunawa, tahanang yumayakap, tahanang patuloy na nag-aanyaya, at tahanang sasalubong sa iyo kapag ikaw ay pauwi na. At kung mapadpad ka man sa ibang bayan, ang Santiago Island ay matyagang maghihintay. Ilang oras, ilang minuto at umabot man ng ilang araw, nariyan siyang nakasubaybay. Mula sa hibla ng buri hanggang sa lampat ng mangingisda, mula sa danggit na binibilad sa araw hanggang sa sandbar na lumilitaw sa tamang oras, iisa ang sinasabi ng isla, na ang tunay na yaman ay hindi laging nakikita at nasusukat sa laki. Minsan, ito ay nasusukat sa sipag, sa tiyaga at sa pagmamahal sa lugar na tinatawag na tahanan. At habang patuloy na nagbabago ang mundo, nananatiling matatag ang isla ng Santiago.
Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.